Ayan po, magluluto po tayo ng tinolang palakang bukid. Ito po ang ating mga ingredients. Luya, sibuyas, bawang, mantika, nor cubes. Lalagyan din po natin ng dahon ng malunggay. Update tayo sa tinolang palakang bukid. Lagyan pa natin ng asin kasi matabang. Sarap. Lagyan natin ng mungkay para healthy. Ayan guys, luto na ang ating tinolang palakang.